So yan guys, it's me again, Dan Gallagher, and welcome to my vlog, season 2. Used to be a baby, used to be a lady, thought you were the perfect lover. All the harmony went falling out of key, so Reacting sa my old photos slash mukbang time. Nakakatawa yun, ha? First picture. Nalagay mo dito sa tabi ko. Ano to tayo? New Year? Hindi, birthday ata yun ni Tita... May cake eh. Tita Nereng. Kita na yun? Basta birthday Hindi, ko. basta may birthday niya ng time na yun. Tita yung mga tita natin. Itong time natin na nahirap kay ate yung camera. Wala sa akin. Kaya yun. Photographer ako ng time na yan, kaya tas na nag-picture ako. Kaya yun, alam nyo na, baka picture tayo. Pangit. Next. Oh! At ito, Joke! ito yung bagong lipat lang natin. Mga 1 year pa namin. Tablet pa namin gamit namin dyan, kaya ang pangat ng camera. Tablet. So, din ako pa. Sa ate mo kung kakainin ako eh. Ang sama mo. Pero ako mukhang hito. Si ate mukhang daga. Montobol. Uy, nag-vlog ka na, gagawin na kayo. Ano naman, kumakain na lang ng kain eh. Ito naman, Lola's banding. Nagbanding kami maglalola. Ako po yung rabbit dyan. Sabji wannabe. Tumbay pa kami dyan. Si Ashley Monta. PUBG. Nag-jump di. O kaya tignan mo, yung mata ko dyan, oh, di ba? Ako ano lang yung tamang pose. Bakla ng taon. Pinapakita sa ganyan. Yung Adam's apple ni nanay. Ano ba yan? Mukhang haggard eh. Mukhang multo dyan pa. Alam niyo pulubi sa kanto. Ganon, ganyan mukha ng lote. Negra. Oh, it's me. Ito yung time na... Kumain tayo nito, Ten? Oo. Maganda, Ten. Maganda. Kumain tayo nito. Anong pagkira? Saan ito? Ano yan, mang inasal. Mga nasalbo. Kasama natin si mama niyan. Ayun pa nga ako nasa tabi mo. Kaya nga. Ba't mo kasi green up? Dapat lahat na. Pinicture ko para meron din ako. Ayun yung nakakatawa. Nakaigaw ako Alam yan. niyo ba ate ko? Ay, Alam niyo ba ate ko? Pag nakahawak yan ng camera, tatantadin niya yun. Tignan mo puro Selfie lang siya. ako dati. Ngayon lang nagbago-bago din ako selfie lord. So, Hmm. Chatter Lord. Baka. Ano siya? Mahilig na siya mag-chat ng Jawa. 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 Noong time na to, mukhang negra siya ate. Mukhang negra. Negra siya. Tapos, Sa bandera kasi ako yun eh. siya lagi tagalabala ng damit. Hindi, dati kasi ako ang naglalaban ng damit namin. Pero ngayon, Ay, baka masipag. Kaya hindi na. makakalim na pala dito tayo, taong grasa. Wow. Yung picture ko, ang cute eh. Wow! Maganda ka dyan ah. Ang laki talaga ng mata ni Audrey na ba? Anong angulo? Wala kayong mga tama. Di ba nila ng mata? So, ako naka-boxer, feeling lalaki. Hindi naman lalaki. Okay, ba naman? Ay ba niya? Kala ko effect. Ay, bakula. Hindi, yan sa likod talaga yun eh. Mon, Mga ewan. Alala. Ano yung time na nag-communion ako? Kumanin ba yan? Golong. Nag-communion ako nito. Kasama ka talaga eh. May picture tayong kasama ko pero hindi ko na sinama. Ay, mga model. Sasayaw ako nun eh. Hindi pa yun. Basta, mag-aano ako nito. Communion. Communion. Sila lang. Ito naman yung first day of school ng aming bunso.
Laki ka. May panganay pa po kami. Pangalawa lang ako. Nasa school. Masipag yun eh. Kahit suspended, wala dito. Oo nga pala, by the way, hindi kami pumasok. Dalawa. Kasi umuulan. Ito walang pasok. Suspended. Suspended. Sabi ko rin mag-suspend ng amin. Kahit ba yan? So, ang cute dito ni Ashley. Hindi. Mukuli. Ang cute pala yung bata. Ang nangyari ngayon. Ano ngayon? Hindi na cute. Ganda na. Ito yung ano, Negro family. Ano naalala ko? Nandiyan kumaan tayo. Umiyak ako niya ng tabi. Kaya ano eh. Medyo okay kasi. May Pero kumanta. kayo mapapilihan doon. Well, ako lang. Ay kami dalawa. Ako yung pinakamaitim dyan. Paputi kami ni Ashley. Bakit ka dati, Vita? Ito yung time na may umalis si Mama tapos may pasalubong siyang Dunkin Donut kasi favorite namin talaga. Naalala ko yun, may mga nagpupulas-pulasan tayo dito, sa mukha. Nagtatakbuhan tayo. Ay, ayun! Yung nasa likod ka, nabol mo ako nun. Pinunasang kita. Tatay nakasapatos pa ako nun ah. Kaya mo dahil. Nag-aabulan kami niyan. Pupulasan kami ng parang icing ng donut. Icing ba tawag doon? Tapos pinanapin na Hindi, chocolate. Sa'yo na yun. Ang sarap ang donut. Oo, yun. Pinupulas sa akin sa mukha namin. Wala ata si ate niya. Kanya ba sa ate? Hindi, wala. Wala na to. Nasa lolo niya pa ate. Hindi. Yung school doon. Sa La Verdad. La Verdad. Sa Pampanga. Ito naman, ito yung time na jajaman pa siya. Nakasapatos kahit nasa Buti din na sinas yung mga post ko dati na. Post na yun, yung mga ano, ganyan. Mga picture. That's it, dati. Naalala ko si ate, picture niya pag ganun. Mas hot pa sa jowa mo. Ito naman yung banding na ay magkakapatid. Ang laki ng mata ko. Ako naman pa-cute. Ate ko pa-cute din. Yung isa walang malay. Pakit ba yan? Pawaki yung akin eh. Akin wala, hindi ko alam eh. Hindi ko alam bakit ko dyan. Ginaya mo ata ko dyan eh. Hindi ako nakangusungan. Hindi ko kaya magduling-dulingan eh. Kaya pinikit ko na lang. Ano yung puso yan? Ang ganda ng team. Hindi ko labas, ang gilagid ko to. Ganyan ngipin mo dati. Pero yung time na naantay natin si mama nito eh. Kasama natin si nanay niyan. Wala si mama. Malis. Kasi ano ata si Mama hindi, si ata. Kaya, pwede ka magpuyat. Gabi-gabi na yan eh. Kaninong cellphone to? Cellphone? Hindi, picture. Ano yan? Camera? Hindi mo niya mama. Yung pink? Hmm. So yun, yung mukha ko manhito. Pero may multo akong kasama. Tsaka sa trip mo no? Ang cute na wash na talaga ng multo. Pero ngayon natin na talaga. Yung pa diba? Kasi kababait ako nagbabasketball. Masama mag-basketball? Hindi naman. May mukha din naman nagbabasketball ah. Nagtutok ko ako eh. Sarap na ako. Ay, ito yung ano, Valentine's Day. Hindi ko lang nanay namin dyan. Anay namin yung nasa likod. Likod daw, gilid ko. Likod niya. Likod mo yun eh. Nakapula din. Oo. Mama namin yun. That's my mom. Bongga. Ang bait pa rin mama dyan. No? Mga basta. Ayun yung panahong ano, kaka-uwi pa lang natin. Ay, kakalipat dito. Hindi ako. Tignan mo, todo forma si Ashley, yung kasama niya, hindi. Naka-PE lang. Hindi, walang partner sa akin. Ayan, no? Meron ako hindi. Hindi yan partner. Nasa unahan hindi mo. Oh. Ito naman, nung... Ano to? Valentine. Hindi to Valentine. Ayaw ka Valentine's Day din. Parang kaya natin ang ano. Tumali kami. Ito kasi mayayain pa. Hindi, ang suot mo. Hindi. Hindi, nakaano ka dito eh. Hindi, ano yun? UN. Ito pang day, ano din to? Valentine's
birthday. Kasama ko dito muntang. Gabi na. Dahil, kasi yung panahon na uso pa yung tasim mo, pero ngayon nagrag na, makikiuso tayo. K-pop na daw siya ngayon. K-pop pa rin. So, yun lang po. Tapos na po kami. And thank you for watching. Please subscribe Subscribe and click the notification below and like. and like this video.